sauce. Alright, so this is my first plate. Munta tayo nakita ang table tama mga tahanan. Uyta, Nanu, babo, Cabalen, kumusta kayo po? Ako'y Luis Season, abe kay Marquee, kami po rin kayong where in Pampanggang. Iniing Cabalen, may ito yung pong homegrown kayo, hinalat na yung buong Pilipinas, ne? Dakal na branch ini. Uyta, yung branch na jo kami po ngayon is yung Marquee Mall. Ngayon, mig-live kami nandin. Mig-invite kaming makatuki. Paninay tamo nung ating datang. Sana ating datang. Uyta, lungub tamo po, lawenta la rin karelang pamangan. It's an eat all you can Cabalen day. So, alang diet Pa. See inside. So as soon as you enter, nakitang right side na ning kakatamong store is sining karelang dessert station. Kitang gulo tamo is retang main dishes na. Puri ko pa mong highlight kaya kayo guys nung nano na rin kayong dessert station tamo. Syempre, kasi Pinoy, lalo na Kapampangan, nilamila ko ding halo, samut. Bagay na ito lang Sakobi, gulaman, saging beans, another beans and pinipig. Yan. Kaya ba't ating tamo mo naman, sir? Sampelot. Alright! Sampelot! Lelot mais. Guys, syempre pa-check up ang pangan. Elam bila ko rin yung makanining klaseng dessert. Then na rin native tamo na Kapampangan pamangan. So, no? Sampelot, lelot mais, kamuti yan, Brad. Amits na. Amits na ba? Awa! So, atin yung kamuti yan pong saging. Kaya ba't atin tamo mo naman pepalto, may gelatin, of course, fresh fruits, watermelon, pineapple, and then karetang pastries and cakes mga yan. Available na po rin kaya tamo what do you call this? Then brownies, mga yan, kapatatin mo namang chocolate fountain for kids. Ining section ng Nanu pa niya. Ditak ba? Burimi pa mo packet kaya kayo Nanu laretan dishes the kining main dishes station. Let's start with kare-kare. Gatang kuhol. Actually, deng foreigners sa foreign Turisto. Ne? Detang yung mga pangang susu, yan, no? Ginataang kohol, ano, yan. Iba't ating dinuguan, ating adobong manok, balot ala pobre, which is very rare. Masaserve din, Atin mo naman gatang sigarilyas. Special for the day, guys, is this one. Longganisa pasta. So, on a daily basis, kayong karelang month-long anniversary celebration, ating aliw-aliwang special dishes. Yan. So, Monday, Tuesday, hanggang Sunday, mga yan, naliwa-liwa na yan. But for today, Tuesday, today is Longganisa Pasta Day. Tortang Kapampangan, yan. Metong pa muna mong pagmaragol ng Kapampangan, guys, is inkarelang biringi. Kaya yung Kapampangan? Biringi Kapampangan? Bring natin ang age. Atin niya, Bring ano. Ali, atin niya yan. Comment yan, Akalingwan kayo mo po, pero atin niya yan. Okay, but on this section, ating lumpiang fresca, kaya ba't atin mo naman lumpiang toge, tokwat baboy. Kiklaim the guys, this is the best crispy kangkong. Crispy kangkong yan, nationwide. Bulalo with mais, sampong. Arroz caldo, potang manin doon na ka naman kay. Potang mapaling sabo, mga yan alyo pa no, mga yan. Wait na so kining section din ini you can get retang pork tocino, tapang damulag. Galing ng manager ating kung parang may konsensya ako pag dumadaan. You get your steamed vegetables, chicken barbecue. Galing nyo talaga yung bossing. Matinta mong yan, inihaw na tilapia, bangus, hito, buro. Yan. Tagiloking ka pa ba? Hello. Ikai? Atin tamong top fan na dintang kitang live tamo nandin. So akayabe tayo mga ngeni kay Cabalen, Marquee Mall. So dahil salamat. Tagano ka rin ka, ma'am? Mountain View. Okay. Ready na ka? Sabihan mo, tuki mo ko. Alright. Sige ma'am, you settle down. Anong buri mong gawin? Today is your day. Libre daw. Okay, sir. Thank you, sir. Alright.
Mag-vlog kami ba? Benta yung Ma'am Faye nung Nanu Laret ang pilian na. So usually Ma'am Faye, Nanu Laring pilihan mo pa siya native food, pa siya pamangan. Usually kari-kari sir, kasi Kapampangan kaya dish. Kari-kari, okay? So nakikita yung plate mo na. Itang kaya, Balot. Wah. Kasi authentic kasi katamo Pilipino yung balot. Wah, totoo. Pwedeng yan mo yung kuhanan mo, ma'am, ha? Dito yung takman tayo. Atin yung dita ka nanungawas kanita. Game plan. Takman na pa mo ditak-ditak. Iba't nung nano siguro nga puri mo yung palinga mo, mga ganun. Ano po, nasan tayo yung At ang mantala nga din ganang dish. Good game plan. Friction pa mo. Pero syempre, moderate. In moderation. Moderation. Kaya ba't kayo ni pala din kay salad section, no? So create your own salad, atin niya mo naman pala. Let's eat! So this, again, favorite part of the vlog is the eating time. So abe tayo ulit ni Ma'am Faye. Ito na. Nakamarin na yan eh, Ma'am. Yes, sir. Ito, magpasalamat kami po kay Cabalen for inviting us. Actually, Cabalen eh. Atin niyang anniversary promo. So if you dine here for 4, you get a coupon. And then, itang coupon na ito, atin niyang daily freebies. So either you get something special. And then, itang last part na ng coupon is a raffle stop. You can actually win a brand new Toyota Vios. Up until September 15. So sana i-upload tayo marano ng kaya tamong vlog na. Up until September 15, you get a chance to win a brand new Toyota Vios. Kaya mo po Cabalen yan. Iniing metong karetang feature na ining crispy kangkong. Kaya pinasarap. 7 yan. So, ito, you get a dip. Kaman tayo. Look at that, guys. Ini naman kari-karida. You know, ining kari-kari. I remember, so may picture niya po kay Jessica. So, wala mo hailed as one of the best kari-kari in Philippines. So, dininan da katamo kayo niya, must try it. Sige, mata na. Ay, alala ko pala. If ever kayong sisig, Wow. pwede kayong mag-order na chicken sisig plate. So, since naisip ko ito, on-order tao. Another time, sige. Itapin na, mig-live kami ng dinabak. May tuya ka rin may guy, confirm na data yung watch out for more, ne? Gawan na mo pa ito kasi nakasaya. Si Sir J pala. Okay. Sir, ano po kami naman? Sisig po sa sisig plate. Yes sir, ano po sisig nito sir? Meron po tayong apat na variety. Meron po tayong sisig pork, sisig tofu, sisig chicken, at sisig pork. Meron po kalit ang apat na buhay sir. Pork. Ayun na nga. Apat sir. Pwede mo Sige yung sir, apat. tagli mo po sir. Okay, salamat. Alright, grabe. Sobrang kain eh. Hinggawan mi naman ngayon dessert time. So there's always a place for dessert. Kaya rin kain eh. Sige, gawa ka na. Uyta Cabalen, salamat po kay pamanalbeking kay aming video na magpasalamat kami mo naman kay Cabalen for inviting us. So, ito po for 368 pesos for 2 hours you can dine here na enjoy tala po rin haliwa-liwadang native dishes. So, Cabalen po is a homegrown Kapampangans restaurant. May Bisaya po kaya katamo. So, pakamalan tayo po. Sana po supportan tayo. Nung bisa ang bibalik karetang
pamangan na, kasi pamangan ngayon, puro na samgyeopsal, steak, fast food. So nung bisa kang mibalik kaya tang pamangan native, may itong pong subukan yung Cabalen. So magpasalamat kami muna naman kang Ma'am Faye, palakpan tayo ba? Thank you. Okay mo Tupi mo ko is real. is real, namin. So, hindi ka bunso ba? Cabalen is located kening first ground floor ng Marquee. Yes. So, opening hours, All hours. all hours. See you kening Cabalen. See you, Kenny Cabalen. Salamat po kay Pamalbe. Until our next discovery.